Isang magandang hapon po sa ating lahat. Narito ang weather update ngayong unang araw ng Pebrero. Sa ngayon po ay patuloy pa rin umiiral at nakakaapekto itong northeast monsoon sa malaking bahagi ng Luzon at Visayas. Kaya naman magiging maaliwalas yung panahon, ngunit dahil sa epekto nitong northeast monsoon ay may mga tsansa pa rin na mahihinang pag-ulan o pag-ambon. Samantalang dito naman sa Mindanao ay makakaranas tayo ng bahagyang maulap hanggang sa maulap na papawirin. Generally fair weather yung conditions natin, liban na lamang yung mga isolated rain showers or thunderstorms na dalayan ng localized thunderstorms, usually sa hapon po yan o sa gabi. At sa ngayon, wala naman tayo minomonitor na low pressure area o bagyo sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Para naman sa magiging panahon natin bukas dito sa Luzon, patuloy pa rin iiral itong northeast monsoon at makakaapekto sa malaking bahagi ng Luzon. Mararanasan pa rin natin yung maaliwalas na panahon at kung may mga pag-ulan ay may hina o mga pag-ambon lamang. Asahan pa rin po natin possible na hihina yung epekto nitong hanging amihan, kaya maging maalinsangan po yung ating panahon sa malaking bahagi ng Luzon. Kaya ang yung temperatura natin dito sa Baguio maglalaro mula 14 to 23 degrees Celsius. Sa Tagaytay naman ay 21 to 29. Dito sa Lawag, Tugigaraw, sa Legazpi, Puerto Princesa at pati na rin dito sa Kalayaan Islands, asahan natin ang temperatura na aabot ng 31 degrees Celsius. Samantalang dito sa Metro Manila, aabot mula 23 to 32 degrees Celsius. At para naman dito sa maging panahon natin sa Visayas at sa Mindanao bukas, dito naman sa Visayas, patuloy na rin natin mararanasan yung epekto ng hanging amihan. Asahan pa rin po natin maaliwalas ang panahon at kung may mga pag-ulan ay may hina o mga pag-ambon lamang. At samantalang dito sa Mindanao, generally fair weather conditions din po tayo. At kung may mga pag-ulan ay dulot po ito ng mga isolated rain showers or thunderstorms. Dulot naman yan ng localized thunderstorms. Agwat ng temperatura dito sa Iloilo, pati na rin dito sa Cebu at sa Davao, aabot ng 31 degrees Celsius. Sa Tacloban, 24 to 30 degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro, 24 to 32. At sa Zamboanga, 25 to 33 degrees Celsius. At sa ngayon, meron pa rin po tayong nakataas na gale warning o banta sa matataas na pag-alon dito sa mga baybayin northern at eastern coasts ng Catanduanes, northern at eastern coasts ng Northern Samar at eastern coast ng Eastern Samar. Kaya patuloy ang ating paalala sa ating mga kababayang mangingisda at may mga maliliit na sakyang pandagat na huwag po munang pumalaot sa mga nasabing baybayin dahil sa inaasahang maalon na karagatan.